tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga kabisya nating apektado sa lahat ng kanilang napapanood, nababasa at nakikita sa social media. Huwag kayo naniniwala. Sa totoo lang, kunyari, meron kang isang kaibigan, nag-post siya na pumunta siya ng ibang bansa. So ngayon, sasabihin mo, uy, wag natin muna siyang istorboy, nagbabakasyon sa ibang bansa. Hindi mo alam. Late post yan, di ba? O di kaya AI. Or AI. Pwede ka nang maglakbay sa ibang bansa. Pwede talaga yung AI. Grabe yung AI. Nakakaloka. So sa madaling salita, because that is possible, na nakarating ka ng Italy, nakarating ka ng Europe, nakarating ka ng Vatican, nakarating ka sa Mount Everest, 'di ba? Nang hindi ka talaga umaalis diyan sa lugar mo sa San Andres Bukid, Maynila. Shout out sa mga taga San Andres. Shout out sa mga taga San Andres, 'di ba? So ibig sabihin, ito yung isa sa mga pagpapatunay na we don't believe everything that we see on social media. Tama. Alam mo, okay lang na yung social media maging source of entertainment, source of fun, ganyan. Pero kapag ito po yung source ng inggit, source ng yamot, at dahilan kung bakit ka hindi nagiging happy sa daily life mo. Kasi mas tinitingnan mo ang buhay ng iba, edi yan yung sinasabi nating hindi na maganda. Ayan. 'Di ba? Okay, kaya pasalamat ka sa mga bagay-bagay na mga ibinibigay sa'yo. Correct, na totoo. Ayan, na totoo, diba? kagaya ni Buboy. May nag-abot kasi dito ng kulay blue na papel na masarap ibili, ng masarap na pananghaliin. Ibinulsa na po. Wala na, binulsa na. Binulsa na, di ba? O, yan ang totoo. Kasi ako, nakita ko talaga sa mata ko na may inabot na pera kay Diego at binulsa niya. Yung mga nakikita natin sa social media, hindi lahat na nakikita mo dyan ay totoo. Correct. Kasi palibhasa, yung iba AI. Wala na. Di ba? So, dun sa lahat ng mga kabisya natin na nasa-stress, nagpapanik dun sa mga success ng iba or na nahahagard kasi bakit yung iba ganito, tas ikaw ganon. Una, hindi naman lahat po talaga na nasa social media ay totoo. Correct. Yun yung katotohanan. Mas tinitingnan kasi natin kung minsan ang blessing, kung anong meron sa iba, gusto mo rin makamit Meron yun. ka din. Pero yung hindi mo nararamdaman kung minsan na blessing, yung hindi mo in-expect padating, di ba? Tama. Kagaya yung pagbigay na lang sa akin ni Buboy. Correct. Unexpected yun. Kagaya nung pagkaroon ng honors ni Princess, di ba? Diba? Yung so those are ganon. blessings na blindsided, mas masarap yung ganun. Correct. At saka mas maganda din kasi sa'yo yun eh. So yung blessing na yun ay akma sa'yo. Yes. So yung mga nakikita mo, napapanood mo, mga nababasa mo, ay mga blessings na akma sa kanila. Custom made yan Oo, correct. Parang katulad ng pagsubok, customized din yung pagsubok para sa'yo, di ba? So ganun lang din yun. Wala lang, bakit ko lang din na shout-out ito? Kasi meron akong natanggap na isang napakahabang sulat. Isa-summarize ko na lang, hindi ko nababasahin sa aking FB page. Okay. Tapos sinabi niya doon na parang natutuwa siya doon sa
ginagamit nating term na kumikinang. Tapos sabi niya pa doon, and natutuwa ako sa'yo, Mami Nicole, kasi nakikita ko talaga na kumikinang ka talaga as a mom. Yun yung sabi niya. Lalo na yung latest post mo na may bangs ka, bagay na bagay sa'yo. Yun yung sabi niya. Tapos may sinabi pa siya na ako kasi hindi ko nararamdaman bilang isang nanay na ako'y kumikinang. Parang simula daw nung nanganak siya, after a few years, hindi niya pa rin daw nafe-feel na yung mga nababasa niya daw, ano ito yung sinasabi natin, yung mga nababasa niya na parang ang saya-saya ng motherhood, nakakakinang talaga, ganyan. So, yun yung kanyang hinaing sa buhay, na bakit daw may mga taong kumikinang ng dahil sa motherhood, tapos siya hindi. Okay, ito ay sabi ko sa kanya, makinig ka sa tambalan today, ha? Ikaw yung topic namin. Mami, una sa lahat, yung pong post ko po na may bangs ako, ganyan, na sabi ng ang daming nagsabi na bagay sa akin, pati yung hair color, ito po ay wig. Okay? Ito po ay wig. Sa tunay na buhay po, mga kabisyo, hindi ko kaya mag-bangs. Sa totoo lang, the whole time, talagang tiis ganda yon. Ang kati-kati sa noo. Tsaka yung buhok ko, yung tunay na buhok ko, hindi talaga niya kayang mag-bangs kasi kumukulot siya, nag-wave siya. So, what you saw on social media na bagay sa akin yung bangs, kinang-kinang ever, hindi, it was one night. Isang gabi lang po. Isang gabi. It wasn't even the whole night. Ito po ay 4 na oras nung gabing yon because I attended an event. Yan. So, congratulations sa Skinny Bay Aesthetic. Nakatanggap kasi sila ng award noon from Profilo. Tapos sumama ako bilang endorser. So, it was just one night na may bangs ako na kulay pula yung buhok ko. Pag nakita niyo po ako on a daily basis at home. Yung kakagising lang. Yung kakagising lang. Wala yung sinasabi mong kumikinang-kinang. Walang ganon. Tsaka, I cannot stress this enough, no? There comes a time talaga, Jeg, sa buhay ng isang bagong panganak, na parang hindi pa siya makakabalik sa sarili niya. Honestly, ako, nung kay Prince, nung nanganak ako sa kanya noong 2018, na-feel ko yung ako na ulit to, or na happy na ako na mag-selfie after 5 years. Nung hindi na siya nagbe-breastfeed, nung medyo basta yung medyo malaki na siya kahit papaano, hindi, clingy pa rin siya sa akin pero medyo malaki na siya, na kaya ko na ring magkilay. Kaya ko na ring ayusin yung sarili ko. Dumadating talaga tayo doon eh. Dadating ka din dyan. Alam mo yon, wag ka lang stage. Proseso siya. Correct, proseso siya. Tsaka yun, naulitin ko lang, lagi ko tong sinistress. Wag ka naniniwala sa mga nakikita mo. Sa social media. Totoo. Hindi, alam mo, kaya kapag halimbawa may mga nagme-message sa akin ng ganyan, na mga kaibigan ko talaga, tapos sasabihin, sobrang bagay mo tong look na to. Ang reply ko lagi, una, thank you. Uy, thank you ha. Tapos ang susunod ko, alam mo naman sa tunay na buhay, hindi talaga ganyan, di ba? Kasi hindi naman ganun talaga on a daily basis. So, ano man po yung mga napapanood nyo po, nakikita nyo, maski mga itsura ng mga artista, syempre po post nila dahil nakaayos sila noon. Kaya na-appreciate ko kapag halimbawa yung artista yung wala talagang makeup, tapos wala talaga siyang pakialam kung ano yung magiging itsura niya. Kasi, ibig sabihin, hindi joke yung kanyang pinost doon. Yun talaga yung actual na itsura niya talaga. Alam di ba? What's more fascinating para sa akin kasi actually, nung Sunday, at church anniversary namin. So, parang Happy Anniv! So, kwento-kwentuhan. Ako kasi yung naka-assign sa after ng service namin, meron kaming Sunday school. Okay. So, parang ine-expound namin kung ano napakinggan namin sa preaching. So, ako yung nakatoka, kasama ko mga kababaihan. Okay. Tapos, ang mga Lahat sila may buhok, syempre. Oo. So, ako lang talaga doon yung lalaki sa lalaki. grupo. Kaya sanay ako doon na ma-expose ako sa mga hinanaing ng mga babae. Correct. Sabi nga nung isang ka-churchmate ko, buti naman ikaw, bro, mahaba yung pasensya mo sa amin. Kasi ang mga babae, ang daming hinaing. Oo, nai-enjoy siya. Sabi ko, doon lang na ang pagkakaiba ng mga babae, halimbawa,
doon sa kabila, sa mga kalalakihan, ang dami ng topic na pag-uusapan nila. Dito sa amin, halos hindi kami makaalis ng isa. Sa isa, kasi hinihimay-himay. Very emotional eh. Pag sabi mo tungkol sa anak, magsiseryoso tungkol sa anak. Correct. Tungkol Hindi sa na anak. kayo nakaalis doon sa topic ng anak. Oo. Tama. So, ganon ang mga kababayan, ganon kayo na, it's more on emotion palagi yung yung basis ng buhay yung basis namin. ng buhay ninyo. Ma-emosyon talaga kami. Totoo yan. So kung pinapakiramdaman mo yung emosyon na yan, tapos tinatapat mo dun sa iba, medyo mahihirapan ka dyan, mami. Correct. Wag talaga. May mga kanya-kanya talaga tayong laban. May kanya-kanya tayong oras. May kanya-kanya talaga tayong panahon. So, pag kinumpara mo talaga siya sa iba, tama si Jegs, mahihirapan ka dyan. Hindi ka makaka-move on. Hindi talaga kasi magkakaiba tayo. Promise. Diba? Mag-focus ka sa blessings na meron ka. Yes. Kasi meron ka naman talagang sariling mga grasya at biyaya eh. And one way to make a kumikinang ina is enjoy mo yung motherhood. Yung pag-aalaga sa anak mo. Kasi eventually, pag lumaki na yan, hindi Correct. mo na wala nang retake yan. Tingnan mo, madaming nag-graduate. Okay, so mga mommies, 'di ba, may mga nag-graduate ng kinder, ng preschool, may nag-graduate ng grade 6. Minsan magugulat ka sa sarili mo na parang, hala, kasi na nag-graduate ng kinder yung anak ko etong year. Pinigil ko lang talaga yung mga luha ko, pero yung luha ko talagang nandito lang talaga sa mata ko, as in talagang ang ginawa ko, Umiikot-ikot lang siya sa gilid. Ang ginawa ko, Jegs, nag-ubu-ubuhan, kunyari umatching, di ba? Tapos, kunyari, naghikab, para kung may tumulumang luha, hindi ako i-judge, diba? Pero kasi, isa lang tong reminder na, bakit ako naiyak nun? Kasi grabe, tandang-tanda ko pa nung binubuhat ko siya or tandang-tanda ko pa nung pinanganak ko siya. Tapos ngayon, 6 years old na siya, gumagraduate na siya ng preschool. Ganun kasi siya kabilis. Mabilis so, talaga. sinabi ni Jegs, enjoyin mo yung motherhood. Mahirap siyang enjoyin, lalong-lalo na kung masakit sila sa ulo, ang ingay nila, ang gulo ng bahay, lagi silang gutom, nagreklamo sila kasi mainit. Ang hirap enjoyin. Pero lagi natin tatandaan, ang bilis. Ang bilis. Kaya may mga nanay na kahit na preschool pa lang graduate ng anak nila, yung mga iyak nila wagas. Kasi ang natatandaan pa nila yung bagong panganak na anak nila eh. Tapos biglang ngayon, sumasayaw-sayaw na ng mga sariling steps, di ba? Nakakaiyak kaya! Ang bilis. The days are long but the years are short. Sobrang iksi lang talaga ng panahon. Tingnan mo, di ba? Jigs, kaka Happy New Year adlib lang natin. Matatapos na yung May. Biglang boom! Tapos na yung May. Diba? And alam mo, Mami, what will make you shine is yung mga ginawa mo sa anak mo. Eventually, parang ano lang yun eh, parang hinahasa ka. Ngayon medyo masakit paghahasain ka. But eventually, pag lumabas na yung kinang, after na ng medyo mabibigat na pinagdadaanan natin. Correct. At ganun ang kinang proseso siya. Uy, tama ka. Buti na nasabi mo yan. Ang gold. Ang diamond. Yes. Yan. Mga natutunan natin yan kay Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Hindi naman, ang diamond po, ay hindi naman po ganito kakinang. Bato, para lang siyang bato, di ba, Jegs? Para lang siyang bato na anong gagawin? Hihinangin, ikakat. Di ba? Ang daming pagdadaanan na proseso bago siya kuminang. Ganon din ang gold. Di ba? So, ganon ka din. Nandun ka sa proseso ng tinataga-taga ka, parang ginto, hinihinang-hinang ka, para kang nasa ilalim ng initan na hindi mo maintindihan. Ang pangit mo pa. Yun yung feeling ko eh. Yung pangit na pangit ka sa sarili mo kasi doon naman siya nag-base eh. Parang bakit hindi ko na-feel na kumikinang ako. So baka physically, yun yung nakikita mo eh. Mahirap kayang mag-ayos kung ang daming nakadikit na bata sa'yo. Ako natatandaan ko nung breastfeeding ako, Jegs, hindi mo talaga ako mapaayos. Kasi si Prince noon na nagbe-breastfeed siya, kahit saan. Wala na akong dignidad eh. Nakita na to ng lahat. Parking attendant. Elevator boy. Walang dignidad. Uunahin ko pa ba yung dignidad ko dun sa parking attendant? Hindi na. Umiiyak yung anak ko. Kailangan yun ng dede eh, di ba? So, ang feeling mo ng pagkatapos, wala kang dignidad. Parang pagod na pagod ka. Ganun. Proseso kasi siya eh. Tapos pagkatapos, pag nakita mo yung, sabi mo nga, di ba, yung resulta, pag nakita mo na yung anak mo na matikas,
matibay, Mhm. 'di ba? Malakas. Oho. O masasabi mo na, kasi gawa ko yan eh. Ayan, doon ka na magsisimulang Doon ka na kumikinang. magkikinang. Yan, oo. So kikinang ka din. Oo. Napapagod ka lang talaga Ayan. ngayon. Oh, nasa gitna ka pa ng proseso. Yes. Parang nililiha ka pa. Nililiha ka pa eh. Sorry, masakit talaga yung prosesong pagliha. Ilulublob sa asido, Correct, di ba? correct, Mga ganun. Lilinisin ka pa, akala mo okay na, ilulubog ka pa sa kung saan, di ba? So, nandun ka lang sa process na yon, kikinang ka din. Ayan. Ha? Isang paalala ngayong araw na ito para sa lahat ng mga kumikinang na ina. Yan. O siya, hanggang dito na lang po muna kami. Ito pa rin po ang kumikinang na tambalan. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!